Magandang araw kapatid. Ngayon ay nasa part 5 o last part na tayo ng ating pagbubulay-bulay sa Salmo. Napakabuti ng Panginoon at ngayon binibigyan niya tayo ng opportunity na makinig at makilala siya through His Word. Hallelujah. Halina kapatid at manalangin muna tayo. Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, punong-puno ng awa at grasya. Maraming salamat po sa mga oras na ito na hinikayat niyo po kami na manaliksik at pagbulay-bulayan ng inyong mga salita, Ama, para kapulutan namin ng aral, ng pag-asa at ng kagalakan. Maraming salamat po na ang salita ninyo ay buhay at ito ay may kapangyarihan at magaganap sa aming mga buhay. Kasihan niyo po kami, Ama, ng inyong Espiritu. Thank you, Holy Spirit, sa ginagawa ninyo sa mga buhay namin. Hallelujah. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen at Amen. Salmo 120. Dalangin para tulungan ng Diyos. Sa aking paghihirap, ako'y tumawag sa Panginoon at ako'y kanyang sinagot. Panginoon, iligtas niyo ako sa mga mandaraya at sinungaling. Kayong mga sinungaling, ano kaya ang ipaparusa ng Diyos sa inyo? Parurusahan niya kayo sa pamamagitan ng matatalim na pana, ng mga kawal at nagliliyab na baga. Nakakaawa ako dahil naninirahan akong kasama ng mga taong kasinsama ng mga taga-Meshek at mga taga-Kedar. Matagal rin akong nanirahan kasama ng mga walang hilig sa kapayapaan. Ang nais ko'y kapayapaan. Ngunit kapag ako'y nagsalita tungkol sa kapayapaan, ang gusto nila'y digmaan. Salmo 121. Ang Panginoon ang aking tagapag-ingat. Tumitingin ako sa mga bundok. Saan kaya nanggagaling ang aking saklolo? Ang tulong para sa akin ay nanggagaling sa Panginoon, na gumawa ng langit at ng lupa. Hindi niya papayagan na ikaw ay mabuwal. Siyang nag-iingat sa iyo ay hindi natutulog. Pakinggan mo ito. Ang nag-iingat sa mga taga-Israel ay hindi umiidlip o natutulog. Ang Panginoon ang nag-iingat sa iyo. Siya'y kasama mo upang ikaw ay patnubayan. Hindi makakasakit sa iyo ang init ng araw o ang liwanag ng buwan kung gabi. Iingatan ka ng Panginoon sa anumang kapahamakan. Pati ang buhay mo'y kanyang iingatan. Ang Panginoon ang mag-iingat sa iyo, nasan ka man, ngayon at magpakailanman. Salmo 123. Dalangin para kahabagan. Panginoon, dumadalangin ako sa inyo na nakaupo sa inyong trono sa langit. Kung paano ang alipin ay naghihintay sa ibibigay ng kanyang amo, naghihintay din kami, Panginoon naming Diyos, na tulungan niyo at kahabagan. Maawa kayo sa amin, Panginoon, dahil labis na ang panghahamak sa amin. Sobra na ang pangungutya sa amin ng mga taong hambog at walang magawa. Salmo 124. Ang Diyos ang tagapagligtas ng kanyang mga mamamayan. Kung ang Panginoon ay hindi pumanig sa atin, ano kaya ang nangyari? Sumagot kayo, mga taga-Israel. Kung ang Panginoon ay hindi pumanig sa atin, noong sinalakay tayo ng ating mga kaaway, maaaring pinatay na nila tayo dahil sa matinding galit nila sa atin. Maaaring para tayong tinangay ng baha
at nalunod dahil sa malakas na agos ng tubig. Purihin ang Panginoon dahil hindi niya pinayagang lapain tayo ng ating mga kaaway na parang mababangis na hayop. Nakatakas tayo katulad ng ibong nakawala sa nasirang bitag. Ang tulong natin ay nagmula sa Panginoon na gumawa ng langit at ng lupa. Salmo 125. Ang kaligtasan ng mga mamamayan ng Diyos. Ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay tulad ng bundok ng Zion na hindi natitinag. Sa halip ay nananatili magpakailanman. Kung paanong ang mga bundok ay nakapaligid sa lungsod ng Jerusalem, ang Panginoon ay nasa paligid din ng kanyang mga mamamayan magpakailanman. Ang masama ay hindi mananatiling namamahala sa lupain para sa mga matuwid, dahil baka makagawa rin ng masama ang mga matuwid. Panginoon, gawan niyo ng mabuti ang mga taong mabuti na namumuhay ng matuwid. Ngunit parusahan niyo kasama ng masasama ang inyong mamamayan na sumusunod sa hindi wastong pamumuhay. Mapa sa iyo nawa, Israel, ang kapayapaan. Salmo 126. Dalangin para iligtas. Nang muling ibinalik ng Panginoon sa Zion ang mga nabihag, parang ito'y panaginip lang. Kami ay nagtawanan at nag-awitan dahil sa kagalakan. At sinabi ng mga bansang hindi kumikilala sa Panginoon, gumawa ng dakilang bagay ang Panginoon sa kanila. Totoong ginawan tayo ng dakilang bagay ng Panginoon at punong-puno tayo ng kagalakan. Panginoon, muli niyo kaming paunlarin, tulad ng tuyong batis na muling nagkaroon ng tubig. Silang nagtatanim na lumuluha ay mag-aaning tuwang-tuwa. Ang umalis na lumuluha na may dalang binhi na itatanim ay babalik na masaya, na may daladalang mga ani. Psalm 127. Papuri sa kabutihan ng Diyos. Kung wala ang tulong ng Panginoon sa pagtayo ng bahay, walang kabuluhan ang pagtatayo nito. Kung wala ang pag-iingat ng Panginoon sa bayan, walang kabuluhan ang pagbabantay dito. Walang kabuluhan ang pag-iising ng maaga at pagtulog ng gabing-gabi na sa pagtatrabaho upang may makain. Dahil ang Panginoon ang nagbibigay ng mga pangangailangan ng kanyang mga minamahal, kahit sila ay natutulog. Ang mga anak ay pagpapala at gantimpalang mula sa Panginoon. Ang anak na isinilang sa panahon ng kabataan ng kanyang ama ay parang pana sa kamay ng sundalo. Mapalad ang taong may maraming anak, dahil may tutulong sa kanya kapag humarap siya sa kanyang mga kaaway sa hukuman. Salmo 128. Ang gantimpala ng pagsunod sa Panginoon. Mapalad kayong may takot sa Panginoon na namumuhay ayon sa kanyang pamamaraan. Ang inyong pinaghirapan ay magiging sapat sa inyong pangangailangan, at kayo'y magiging maunlad at maligaya. Ang inyong asawa ay magiging katulad ng ubasan sa inyong tahanan, na sagana sa bunga, at ang inyong mga anak na nakapaligid sa inyong hapagkainan ay parang mga bagong tanim na olibo. Ganito pagpapalain ang sinumang may takot sa Panginoon. Pagpalain sana kayo ng Panginoon mula sa kanyang templo. Makita sana ninyong umuunlad ang Jerusalem habang kayo'y nabubuhay. Makita sana ninyo ang inyong mga apo. Mapa sa inyo nawa, Israel, ang kapayapaan. Salmo 130. Pagtitiwala sa Panginoon sa oras ng paghihirap. Panginoon, sa labis kong paghihirap ako'y tumatawag sa inyo. Dinggin niyo po ang aking pagsusumamo. Kung inililista niyo ang aming mga kasalanan, sino kaya sa amin ang matitira sa inyong presensya?
ngunit pinapatawad niyo kami upang matuto kaming gumalang sa inyo. Panginoon, ako'y naghihintay sa inyo at umaasa sa inyong mga salita. Naghihintay ako sa inyo higit pa sa tagabantay na naghihintay na dumating ang umaga. Mga taga-Israel, magtiwala kayo sa Panginoon dahil siya'y mapagmahal at laging handang magligtas. Siya ang magliligtas sa inyo sa lahat ng inyong mga kasalanan. Salmo 131. Dalangin may pagtitiwala. Panginoon, ako'y hindi hambog o mapagmataas. Hindi ko hinahangad ang mga bagay na napakataas na hindi ko makakayanan. Kontento na ako katulad ng batang inawat na hindi na naghahangad ng gatas ng kanyang ina. Mga taga-Israel, magtiwala kayo sa Panginoon ngayon at magpakailanman. Salmo 132. Papuri sa templo ng Diyos. Panginoon, huwag niyong kalilimutan si David at ang lahat ng paghirap na kanyang tiniis. Alalahanin niyo ang pangako niya sa inyo, Panginoon. Kayo na makapangyarihang Diyos ni Jacob. Ipinangako niya, hindi ako uuwi o mahihiga man sa aking higaan o matulog hanggat hindi ako nakakita ng lugar na matitirhan ng Panginoon, ang makapangyarihang Diyos ni Jacob. Nang kami ay nasa Efrata, nabalitaan namin kung nasaan ang kaban ng kasunduan at natagpuan namin ito sa kapatagan ng Jaar. Sinabi namin, pumunta tayo sa tirahan ng Panginoon at sumamba tayo sa Kanya sa harap ng Kanyang trono. Sige na po, Panginoon, pumunta na kayo sa inyong templo kasama ng kaban ng kasunduan na sa gisag ng inyong kapangyarihan. Sana'y palaging mamuhay ng matuwid ang inyong mga pari at umawit ng may kagalakan ang inyong mga tapat na mamamayan. Alang-alang kay David na inyong lingkod, huwag niyong itatakwil ang haring inyong hinirang. Nangako kayo noon kay David at ito'y tiyak na inyong tutuparin at hindi babawiin. Sinabi niyo, isa sa iyong angkan ang papilit sa iyo bilang hari. At kung ang mga hari na nagmula sa iyong angkan ay susunod sa aking kasunduan at mga turo sa kanila, ang kanilang mga anak ay maghahari rin magpakailanman. Hinangad at pinili ng Panginoon ang Zion na maging tahanan niya. Sinabi niya, ito ang aking tirahan magpakailanman. Dito ako maninirahan dahil ito ang nais ko. Bibigyan ko ang Zion ng lahat niyang pangangailangan. At kahit ang mga mamamayan niyang dukha ay bubusugin ko ng pagkain. Ililigtas ko ang kanyang mga pari. At ang kanyang tapat na mamamayan ay aawit sa kagalakan. Paghahariin ko sa Zion ang haring mula sa angkan ni David. At gagawin ko siyang parang ilawang pumapatnubay sa mga tao. Hihiyain ko ang kanyang mga kaaway, ngunit pauunlarin ko ang kaharian niya. Salmo 133. Pagsasamahang may pagkakaisa. Napakagandang tingnan ang mga mamamayan ng Diyos na namumuhay ng may pagkakaisa. Ito'y parang mamahaling langis na ibinuhos sa ulo ni Aaron na dumaloy sa kanyang balbas at kwelyo ng damit. Katulad din ito ng hamog sa bundok ng Hermon na umaabot sa bundok ng Zion. At dito sa Zion ay nangako ang Panginoon na magbibigay ng pagpapala at ito'y ang buhay na walang hanggan. Salmo 134. Paanyaya para purihin ang Diyos. Purihin ang Panginoon, lahat kayong mga naglilingkod sa kanyang templo kung gabi. Itaas ninyo ang inyong mga kamay kapag mananalangin kayo sa loob ng templo. At purihin ninyo ang Panginoon. Pagpalain sana kayo ng Panginoon
na nasa Zion na siyang lumikha ng langit at ng lupa. Salmo 135. Awit ng papuri. Purihin ang Panginoon. Purihin ninyo siya, kayong mga lingkod niya, na naglilingkod sa templo ng Panginoon na ating Diyos. Purihin ninyo ang Panginoon, dahil siya ay mabuti. Umawit kayo ng mga papuri sa Kanya, dahil ito ay kaaya-aya. Purihin ninyo siya, dahil pinili niya ang mga mamamayan ng Israel na mga lahi ni Jacob, na maging espesyal niyang mamamayan. Alam kong ang Panginoon ay higit na dakila kaysa sa alinmang Diyos-Diyosan. Ginagawa ng Panginoon ang anumang nais niya sa langit, sa lupa, sa dagat, at sa kailaliman nito. Dinadala niya paitaas ang mga ulap mula sa malayong dako ng mundo, at pinadala ang kidlat na may kasamang ulan. Inilabas din niya ang hangin mula sa kinalalagyan nito. Pinatay niya ang mga anak na panganay ng mga Ehipsyo at pati na ang mga panganay ng kanilang mga hayop. Gumawa rin siya dito ng mga himala at mga kahangahangang bagay upang parusahan ang Faraon at ang lahat niyang mga lingkod. Winasak niya ang maraming bansa at pinatay ang kanilang makapangyarihang mga hari, katulad ni Sihon na hari ng Amoreo, haring Og ng Bashan, at ang lahat ng hari ng Kanaan, at kinuha niya ang kanilang mga lupain at ibinigay sa mga mamamayan niyang Israelita upang maging kanilang pag-aari. Panginoon, ang inyong pangalan at katanyagan ay hindi malilimutan sa lahat ng salinlahi. Dahil patutunayan niyo, Panginoon, na ang inyong lingkod ay walang kasalanan at sila'y inyong kahahabagan. Ang mga Diyos ng ibang mga bansa ay mga yari sa pilak at ginto na gawa ng tao. May mga bibig, ngunit hindi nakakapagsalita. May mga mata, ngunit hindi nakakakita. May mga tenga, ngunit hindi nakakarinig. At sila'y walang hininga. Ang mga gumawa ng Diyos-Diyosan at ang lahat ng nagtitiwala rito ay matutulad sa mga ito na walang kabuluhan. Kayong mga mamamayan ng Israel, pati kayong mga angkan ni Aaron, at ang iba pang mga angkan ni Levi, purihin ninyo ang Panginoon. Kayong mga may takot sa Panginoon, purihin ninyo siya. Purihin ninyo ang Panginoon na nasa Zion, ang bayan ng Jerusalem na kanyang tahanan. Purihin ang Panginoon. Salmo 136. Awit ng pasasalamat. Magpasalamat kayo sa Panginoon, dahil siya'y mabuti, ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Magpasalamat kayo sa Kanya na Diyos ng mga Diyos, ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Magpasalamat kayo sa Panginoon ng mga Panginoon, ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Siya lang ang gumagawa ng kahangahangang mga himala. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Sa pamamagitan ng kanyang karunungan, ginawa niya ang kalangitan. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Inilatag niya ang lupa sa ibabaw ng tubig. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Ginawa niya ang araw at ang buwan. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Ginawa niya ang araw upang magbigay liwanag kung araw. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Ginawa niya ang buwan at mga bituin upang magbigay liwanag kung gabi. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Pinatay niya ang mga panganay na anak ng mga Ehipsyo. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Inilabas niya ang mga taga-Israel sa Ehipto. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Inilabas niya sila sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Hinawi niya ang dagat na pula. Ang pag-ibig niya ay
walang hanggan, at pinatawid niya sa gitna nito ang mga taga-Israel. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan, ngunit nilunod niya roon ang Faraon at ang kanyang mga kawal. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Pinatnubayan niya ang kanyang mga mamamayan sa ilang. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Ninipol niya ang makapangyarihang mga hari. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Pinatay niya ang mga dakilang hari. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Pinatay niya si Sihon na hari ng Amoreo. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Pinatay din niya si Haring Og ng Bashan. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Ibinigay niya ang kanilang lupain sa kanyang mga mamamayan bilang pamana. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. At ang lupain ito'y naging pag-aari ng mga mamamayan ng Israel na kanyang mga lingkod. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Sa ating abang kalagayan, di niya tayo kinalimutan. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Iniligtas niya tayo sa ating mga kaaway. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Binigyan niya ng pagkain ang lahat niyang nilalang. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Magpasalamat tayo sa Diyos na nasa langit. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Salmo 138. Pasasalamat sa Diyos. Panginoon, magpapasalamat ako sa inyo ng buong puso. Aawit ako ng mga papuri sa inyo sa harap ng mga Diyos. Luluhod ako na nakaharap sa inyong templo at magpupuri sa inyo dahil sa inyong pag-ibig at katapatan. Dahil ipinakita nyo na kayo at ang inyong mga salita ay dakila sa lahat. Nang tumawag ako sa inyo, sinagot nyo ako. Pinalakas nyo ako sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. Magpupuri sa inyo, Panginoon, ang lahat ng hari sa buong mundo. Dahil maririnig nila ang inyong mga salita. Sila'y aawit tungkol sa inyong ginawa. Dahil dakila ang inyong kapangyarihan, Panginoon, kahit kayo dakila sa lahat, nagmamalasakit kayo sa mga aba ang kalagayan. At kahit nasa malayo ka ay nakikilala mo ang lahat ng mga hambog. Kahit na sa buhay na ito'y may mga kaguluhan, ang buhay ko'y inyong iniingatan. Pinarurusahan niyo ang aking mga kaaway. Inililigtas niyo ako sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. Tutuparin niyo, Panginoon, ang inyong mga pangako sa akin. Ang pag-ibig niyo ay walang hanggan. Huwag niyong pabayaan ang gawa ng inyong kamay. Salmo 139. Ang karunungan at kalinga ng Diyos. Panginoon, siniyasat niyo ako at kilalang kilala. Nalalaman niyo kung ako ay nakaupo o nakatayo. Kahit na kayo ay nasa malayo, nalalaman niyo ang lahat ng aking iniisip. Nakikita niyo ako habang ako'y nagpapahinga o nagtatrabaho. Ang lahat ng ginagawa ko ay nalalaman ninyo. Panginoon, hindi pa man ako nagsasalita ay alam niyo na ang aking sasabihin. Lagi ko kayong kasama at kinakalingan niyo ako sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. Ang pagkakilala niyo sa akin ay tunay na kahanga-hanga. Hindi ko kayang unawain. Paano ba ako makakaiwas sa inyong espiritu? Saan ba ako makakapunta na wala kayo? Kung pupunta ako sa langit, nandun kayo. Kung pupunta ako sa lugar ng mga patay, nandun din kayo. At kung pumunta man ako sa silangan o tumira sa pinakamalayong lugar sa kanluran, kayo ay naroon din upang ako'y inyong patnubayan at tulungan. Maaaring mapakiusapan ko ang dilim na itago ako,
o ang liwanag sa paligid ko na maging gabi. Kaya lang, kahit ang kadiliman ay hindi madilim sa inyo, Panginoon, at ang gabi ay parang araw. Dahil para sa inyo, pareho lang ang dilim at ang liwanag. Kilala niyo ako, dahil kayo ang lumikha sa akin. Kayo ang humugi sa akin sa sinapupunan ng aking ina. Pinupuri ko kayo dahil kahanga-hanga ang pagkakalikha niyo sa akin. Nalalaman ko na ang inyong mga gawa ay tunay na kahanga-hanga. Nakita niyo ang aking mga buto nang ako'y lihim na hugisin sa loob ng sinapupunan ng aking ina. Nakita niyo na ako, hindi pa man ako isinisilang. Ang itinakdang mga araw na ako'y mabubuhay ay nakasulat na sa aklat niyo bago pa man mangyari. O Diyos, hindi ko lubos maintindihan ang mga iniisip niyo. Ito'y tunay na napakarami. Kung bibilangin ko ito, mas marami pa kaysa sa buhangin. Sa aking paggising, ako'y nasa inyo pa rin. O Diyos, patayin niyo sana ang masasama. Lumayo sana sa akin ang mga mamamatay tao. Nagsasalita sila ng masama laban sa inyo. Binabanggit nila ang inyong pangalan sa walang kabuluhan. Panginoon, kinamumuhian ko ang mga namumuhi sa inyo. Kinasusuklaman ko ang mga kumakalaban sa inyo. Labis ko silang kinamumuhian. Ibinibilang ko silang mga kaaway. O Diyos, siyasatin niyo ako upang malaman niyo ang nasa puso ko. Subukin niyo ako at alamin ang aking mga iniisip. Tingnan niyo kung ako ay may masamang pag-uugali at patnubayan niyo ako sa daang dapat kong tahakin magpakailanman. Salmo 140, Panalangin para ingatan ng Diyos. Panginoon, iligtas niyo ako sa mga taong masama at malupit. Nagpaplano sila ng masama at palaging pinag-aaway ang mga tao. Ang kanilang mga dila ay parang mga makamandag na ahas, at ang kanilang mga salita ay makakalaso na parang kamandag ng ahas. Panginoon, ingatan niyo ako sa masasama at malulupit na mga taong nagpaplanong ako'y ipahamak. Ang mga hambog ay naglagay ng mga bitag para sa akin. Naglagay sila ng lambat sa aking dinadaanan upang ako ay hulihin. Panginoon, kayo ang aking Diyos. Dinggin niyo, Panginoon, ang pagsamo ko sa inyo. Panginoong Diyos, kayo ang aking makapangyarihang tagapagligtas. Iniingatan niyo ako sa panahon ng digmaan. Panginoon, huwag niyong ipagkaloob sa masama ang kanilang mga hinahangad. Huwag niyong payagang sila'y magtagumpay sa kanilang mga plano. Baka sila'y magmalaki. Sana ang masasamang plano ng aking mga kaaway na nakapaligid sa akin ay mangyari sa kanila. Bagsakan sana sila ng mga nagniningas na baga at ihulog sana sila sa hukay nang hindi na sila makabangon pa. Madali sanang mawala sa lupa ang mga taong nagpaparatang ng mali laban sa kanilang kapwa. Dumating sana ang salot sa mga taong malupit upang lipulin sila. Panginoon, alam kong iniingatan niyo ang karapatan ng mga dukha at binibigyan niyo ng katarungan ang mga nangangailangan. Tiyak na pupurihin kayo ng mga matuwid at sa piling niyo sila'y mananahan. Salmo 141, Panalangin para ilayo sa kasamaan. Panginoon, tumatawag ako sa inyo. Agad niyo akong tulungan. Dinggin niyo ang panawagan ko sa inyo. Tanggapin niyo sana ang dalangin ko bilang insenso, ang pagtataas ko ng aking mga kamay bilang handog panggabi. Panginoon, tulungan niyo akong huwag makapagsalita ng masama. Ilayo niyo ako sa gawaing masama at sa mga taong gumagawa nito. Ilayo niyo rin ako sa kanilang mga handaan upang huwag makisalo.
Tatanggapin ko ang parusa at pagsaway ng taong matuwid dahil ginagawa nila ito na may pag-ibig at pagmamalasakit sa akin. Ito'y parang langis sa aking ulo. Pero sa masasamang tao, ang lagi kong panalangin ay laban sa kanilang masasamang gawain. Kapag itinapon ang kanilang mga pinuno sa mabatong bangin, maniniwala silang totoo ang mga sinasabi ko. Sasabihin nila, kakalat sa libingan ang mga buto natin katulad ng mga bato na naglalabasan at kumakalat kapag inaararo ang lupa. Panginoong Diyos, ako'y lumalapit sa inyo. Inihiling ko sa inyo na ingatan niyo ako. Huwag niyong hayaang ako'y mamatay. Ilayo niyo ako mula sa mga bitag na inilaan sa akin ng masasamang tao. Sila sana ang mahulog sa sarili nilang bitag, habang ako naman ay makakaiwas doon. Salmo 142. Panalangin para iligtas ng Diyos. Tumawag ako ng malakas sa inyo, Panginoon. Nananalangin ako na kaawaan niyo ako. Sinasabi ko sa inyo ang aking mga hinaing at mga suliranin. Kapag ako'y nawawalan na ng pag-asa, kayo ay nariyan na nagbabantay kung ano ang nangyayari sa akin. Ang aking mga kaaway ay naglagay ng bitag sa aking dinadaanan. Tingnan niyo ang aking paligid. Walang sino mang tumutulong sa akin. Walang sino mang nangangalaga at nagmamalasakit sa akin. Kaya, tumawag ako sa inyo, Panginoon. Sinabi ko, kayo ang aking kanlungan. Kayo lang ang kailangan ko rito sa mundo. Pakinggan niyo ang paghingi ko ng tulong dahil wala na akong magawa. Iligtas niyo ako sa mga umuusig sa akin dahil sila'y mas malakas sa akin. Palayain niyo ako sa bilangguang ito upang ako'y makapagpuri sa inyo at ang mga matuwid ay magtitipon sa paligid ko dahil sa kabutihan niyo sa akin, Panginoon. Salmo 143. Panalangin sa oras ng kahirapan. Panginoon, dinggin niyo ang aking panalangin. Dinggin niyo ang aking pagsusumamo. Tulungan niyo ako dahil kayo ay matuwid at tapat. Huwag niyong hatulan ang inyong lingkod dahil walang sino mang matuwid sa inyong harapan. Tinugis ako ng aking mga kaaway. Tinalo ako at inilagay sa madilim na binangguan. Tulad ako ng isang taong matagal nang patay. Kaya nawala na ako ng pag-asa at punong-puno ng takot ang puso ko. Naalala ko ang inyong mga ginawa noong una. Pinagbulay-bulayan ko ang lahat ng inyong ginawa. Itinaas ko ang aking mga kamay sa inyo at nanalangin. Kinauuhawan ko kayo tulad ng tuyong lupa na uhaw sa tubig. Panginoon, agad niyo akong sagutin, nawawala na ako ng pag-asa. Huwag niyo akong layuan, baka ako'y mamatay. Bawat umaga, ipaalala niyo sa akin ang inyong pag-ibig. Dahil sa inyo ako nagtitiwala. Ipakita niyo sa akin ang tamang daan na dapat kong daanan. Dahil sa inyo ako nananalangin. Panginoon, iligtas niyo ako sa aking mga kaaway. Dahil sa inyo ako humihingi ng kalinga. Turuan niyo akong sundin ang inyong kalooban, dahil kayo ang aking Diyos. Pantubayan sana ako ng inyong butihing espiritu, sa landas na walang kapahamakan. Iligtas niyo ako, Panginoon, upang kayo ay maparangalan, dahil kayo ay matuwid. Iligtas niyo ako sa kaguluhan, alang-alang sa pag-ibig niyo sa akin na inyong lingkod. Libulin niyo ang aking mga kaaway. Salmo 144. Pasasalamat ng hari sa Diyos dahil sa tagumpay. Purihin ang Panginoon na aking batong kanlungan. Siya na nagsasanay sa akin sa pakikipaglaban. Siya ang aking Diyos na mapagmahal at matibay na kanlungan. Siya ang kumakanlong sa akin kaya sa kanya ako humihingi ng kalinga. Ipinasakop niya sa akin ang mga bansa. Panginoon, ano ba ang tao para pagmalasakitan niyo? Tao lang naman siya. Bakit niyo siya iniisip?
Ang tulad niya ay simoy ng hanging dumadaan, at ang kanyang mga araw ay parang anino na mabilis mawala. Panginoon, buksan niyo ang langit at bumaba kayo. Hipuin niyo ang mga bundok upang magsiusok. Gamitin niyong parang pana ang mga kidlat upang magsitakas at mangalat ang aking mga kaaway. Mula sa langit, abutin niyo ako at iligtas sa kapangyarihan ng aking mga kaaway na mula sa ibang bansa na parang malakas na agos ng tubig. Sila'y mga sinungaling, sumusumpa silang magsasabi ng katotohanan, ngunit sila'y nagsisinungaling. O Diyos, aawitan kita ng bagong awit na sinasabayan ng alpa. Kayo ang nagbigay ng tagumpay sa mga hari at nagligtas sa inyong lingkod na si David mula sa kamatayan. Iligtas niyo ako sa kapangyarihan ng mga dayuhang kaaway na hindi nagsasabi ng totoo. Sila'y sumusumpang magsasabi ng katotohanan ngunit sila'y nagsisinungaling. Sana habang bata pa ang aming mga anak na lalaki ay maging katulad sila ng tanim na tumutubong matibay. At sana ang aming mga anak na babae ay maging tulad ng nagkagandang haligi ng palasyo. Sana'y mapuno ng lahat ng uri ng ani ang aming mga bodega. Dumami sana ng libo-libo ang aming mga tupa sa pastulan. At dumami rin sana ang maikargang produkto ng aming mga baka. Hindi na sana kami salakayin at bihagi ng mga kaaway. Wala na rin sanang iyakan sa aming mga lansangan dahil sa kalungkutan. Mapalad ang mga taong ganito ang kalagayan. Mapalad ang mga taong ang Diyos, ang kanilang Panginoon. Salmo 145, awit ng pagpupuri. Ako ay magpupuri sa inyo, aking Diyos at Hari. Pupurihin ko kayo magpakailanman. Pupurihin ko kayo araw-araw at ito'y gagawin ko magpakailanman. Panginoon, kayo'y makapangyarihan at karapat-dapat na purihin. Ang inyong kadakilaan ay hindi kayang unawain. Ang bawat salinlahi ay magsasabi sa susunod na salinlahi ng tungkol sa inyong makapangyarihang gawa. Pagbubulay-bulayan ko ang inyong kadakilaan at kapangyarihan at ang inyong kahangahangang mga gawa. Ipamamalita ng mga tao ang inyong kapangyarihan at kahangahangang mga gawa. At ipamamalita ko rin ang inyong kadakilaan. Ipamamalita nila ang katanyagan ng inyong kabutihan at aawit sila ng may kagalakan tungkol sa inyong katwiran. Panginoon, kayo'y mahabagin at matulungin, hindi madaling magalit at sagana sa pagmamahal. Panginoon, mabuti kayo sa lahat. Nagmamalasakit kayo sa lahat ng inyong nilikha. Pasasalamatan kayo, Panginoon, ng lahat ng inyong nilikha. Pupurihin kayo ng inyong mga tapat na mamamayan. Ipamamalita nila ang inyong kapangyarihan at ang kadakilaan ng inyong paghahari upang malaman ng lahat ang inyong dakilang mga gawa at ang kadakilaan ng inyong paghahari. Ang inyong paghahari ay magpakailanman. Panginoon, tapat kayo sa inyong mga pangako at mapagmahal kayo sa lahat ng inyong nilikha. Tinutulungan niyo ang mga dumaranas ng kahirapan at pinalalakas ang mga nanghihina. Ang lahat ng nilalang na may buhay ay umaasa sa inyo at binibigyan niyo sila ng pagkain sa panahong kailangan nila. Sapat ang inyong ibinibigay at sila'y lubos na nasisiyahan. Panginoon, matuwid kayo sa lahat ng inyong pamamaraan at matapat sa lahat ng inyong ginagawa. Kayo'y malapit sa lahat ng tapat na tumatawag sa inyo. Ibinibigay niyo ang nais ng mga taong may takot sa inyo. Pinapakinggan niyo ang kanilang mga daing at inililigtas niyo sila. Binabantayan niyo ang mga umiibig sa inyo, ngunit ang masasama ay lilipulin ninyo. Pupurihin ko kayo, Panginoon. Ang lahat ng nilikha ay magpupuri sa inyo, magpakailanman. Salmo 146. Papuri sa Diyos na tagapagligtas. Purihin ang Panginoon. Karapat-dapat na purihin ang Panginoon. Buong buhay akong magpupuri sa Panginoon. Awitan ko ang aking Diyos ng mga papuri habang ako'y nabubuhay.
Huwag kayong magtiwala sa mga makapangyarihang tao o kanino man dahil sila'y hindi makapagliligtas. Kapag sila'y namatay, babalik sila sa lupa at ang kanilang mga binabalak ay mawawalang lahat. Mapalad ang tao na ang tulong ay nagmumula sa Diyos ni Jacob at ang kanyang pag-asa ay sa Panginoon na kanyang Diyos, na siyang gumawa ng langit at lupa, ng dagat at ng lahat ng narito. Mananatiling tapat ang Panginoon magpakailanman. Binibigyan niya ng katarungan ang mga inaapi at binibigyan ng pagkain ang mga nagugutom. Pinalalaya ng Panginoon ang mga bilanggo. Pinagagaling niya ang mga bulag para makakita. Pinalalakas ang mga nanghihina. At ang mga matuwid ay minamahal niya. Iniingatan niya ang mga dayuhan. Tinutulungan ang mga ulila at mga biyuda. Ngunit hinahadlangan niya ang mga kagustuhan ng masasama. Mga taga-Zion, ang Panginoon na inyong Diyos ay maghahari magpakailanman. Purihin ang Panginoon. Salmo 147. Papuri sa Diyos na makapangyarihan. Purihin ang Panginoon. Napakabuting umawit ng pagpupuri sa ating Diyos. Napakabuti at nararapat lang na siya ay purihin. Itinatayong muli ng Panginoon ang Jerusalem at muli niyang tinitipon ang mga nabihag na Israelita. Pinagagaling niya ang mga pusong nabigo at kinagamot ang kanilang mga sugat. Ang bilang ng mga bituin ay kanyang nalalaman at ang bawat isa ay binigyan niya ng pangalan. Makapangyarihan ang ating Panginoon. Ang kanyang karunungan ay walang hangganan. Tinutulungan ng Panginoon ang mga inaapi. Ngunit nililipol niya ng lubos ang masasama. Umawit kayo ng pasasalamat sa Panginoon. Tumugtog kayo ng alpa para sa ating Diyos. Pinupuno niya ng mga ulap ang kalawakan at pinaulanan niya ang mundo at pinatutubo ang mga damo sa kabundukan. Binibigyan niya ng pagkain ang mga hayop at ang mga inakay na uwak kapag dumadaing ang mga ito. Hindi siya nalulugod sa lakas ng mga kabayo o sa kagitingan ng mga kawal. Ang Panginoon ay nalulugod sa mga may takot sa Kanya at nagtitiwala sa Kanyang pag-ibig. Purihin ninyo ang Panginoon na inyong Diyos, kayong mga naninirahan sa Zion, ang bayan ng Jerusalem. Dahil pinatitibay niya ang pintuan ng inyong bayan at kayo'y Kanyang pinagpapala. Binibigyan niya ng kapayapaan ang inyong lugar at binubusog niya kayo ng pinakamabuting trigo. Inuutusan niya ang mundo at agad naman itong sumusunod. Inilatag niya sa lupa ang niebe na parang mga puting kumot at ikinakalat na parang abo. Nagpapadala siya ng ulan na yelo na parang maliliit na bato. Kahit sino ay walang makatagal sa lamig nito. Sa kanyang utos, ang yelo ay natutunaw. Pinaiihip niya ang hangin at ang yelo ay nagiging tubig na umaagos. Ipinahayag niya ang kanyang mga salita, mga tuntunin at mga utos sa mga taga-Israel na lahi ni Jacob. Hindi niya ito ginawa sa ibang mga bansa. Hindi nila alam ang kanyang mga utos. Purihin ang Panginoon. Salmo 148. Panawagan sa lahat para purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon. Kayong mga nasa langit, purihin ninyo siya. Kayong lahat na kanyang anghel na hukbo niya sa langit. Purihin ninyo siya, araw, buwan at mga bituin. Purihin ninyo siya, pinakamataas na langit at tubig sa kalawakan. Lahat ng nilalang ay magpuri sa Panginoon. Sa kanyang utos silang lahat ay nalikha. Inilagay niya sila sa kanilang kinalalagyan at mananatili roon magpakailanman, ayon sa kanyang utos sa kanila. Purihin ang Panginoon, kayong nasa mundo, malalaking hayop sa karagatan at lahat ng nasa kailaliman ng dagat,
mga kidlat at ulan na yelo, niebe, mga ulap at malalakas na hangin na sumusunod sa kanyang utos. Mga bundok, mga burol, mga punong kahoy na namumunga o hindi. Lahat ng mga hayop maamo o mailap, mga hayop na gumagapang at lumilipad. Purihin ninyo ang Panginoon, kayong mga hari, mga pinuno, mga tagapamahala, at lahat ng tao sa mundo. Mga kabataan, matatanda at mga bata. Lahat ay magpuri sa Panginoon dahil siya'y dakila sa lahat at ang kanyang kapangyarihan ay higit pa sa lahat ng nasa langit at lupa. Pinalalakas niya at pinararangalan ang kanyang mga tapat na mamamayan, ang Israel na kanyang pinakamamahal. Purihin ang Panginoon. Salmo 149, Awit ng Pagpupuri. Purihin ang Panginoon. Umawit kayo ng bagong awit sa Panginoon. Purihin niyo siya sa pagtitipon ng kanyang tapat na mga mamamayan. Magalak ang mga taga-Israel sa kanilang manlilikha. Magalak ang mga taga-Zion sa kanilang hari. Magpuri sila sa kanya sa pamamagitan ng pagsasayaw at tumugtog sila ng tamburin at alpa sa pagpupuri sa kanya. Dahil ang Panginoon ay nalulugod sa kanyang mga mamamayan, pinararangalan niya ang mga mapagpakumbaba sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng tagumpay. Magalak ang mga tapat sa Diyos dahil sa kanilang tagumpay. Umawit sila sa tuwa kahit sa kanilang mga higaan. Sumigaw sila ng pagpupuri sa Diyos habang hawak ang matalim na espada para maghiganti at magparusa sa mamamayan ng mga bansa. Para ikadena ang kanilang mga hari at mga pinuno at parusahan sila ayon sa utos ng Diyos. Ito'y para sa kapurihan ng mga tapat na mamamayan ng Diyos. Purihin ang Panginoon. Salmo 150. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Purihin ninyo ang Diyos sa kanyang templo. Purihin niyo siya sa langit, ang kanyang matibay na tirahan. Purihin niyo siya dahil sa kanyang dakilang mga ginagawa. Purihin niyo siya dahil sa kanyang kapangyarihang walang kapantay. Purihin niyo siya sa pamamagitan ng pagpapatunog ng mga trumpeta. Purihin niyo siya sa pamamagitan ng mga alpa at lira. Purihin niyo siya sa pamamagitan ng mga tamborin at mga sayaw. Purihin niyo siya sa pamamagitan ng mga instrumentong may kwerdas at mga plauta. Purihin niyo siya sa pamamagitan ng mga matutunog na mga pompyang. Ang lahat ng may buhay ay magpuri sa Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon. Magandang araw kapatid. Ngayon ay nasa part 5 o last part na tayo ng ating pagbubulay-bulay sa Salmo. Napakabuti ng Panginoon at ngayon binibigyan niya tayo ng opportunity na makinig at makilala siya through His Word. Hallelujah. Halina kapatid at manalangin muna tayo. Diyos amang makapangyarihan sa lahat, punong-puno ng awa at grasya. Maraming salamat po sa mga oras na ito na hinikayat niyo po kami na manaliksik at pagbulay-bulayan ng inyong mga salita, Ama, para kapulutan namin ng aral, ng pag-asa at ng kagalakan. Maraming salamat po na ang salita ninyo ay buhay at ito ay may kapangyarihan at magaganap sa aming mga buhay. Kasihan niyo po kami, Ama, ng inyong Espiritu. Thank you, Holy Spirit, sa ginagawa ninyo sa mga buhay namin. Hallelujah. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen at Amen. Salmo 120.
Dalangin para tulungan ng Diyos. Sa aking paghihirap, ako'y tumawag sa Panginoon at ako'y kanyang sinagot. Panginoon, iligtas niyo ako sa mga mandaraya at sinungaling. Kayong mga sinungaling, ano kaya ang ipaparusa ng Diyos sa inyo? Parurusahan niya kayo sa pamamagitan ng matatalim na pana ng mga kawal at nagliliyab na baga. Nakakaawa ako dahil naninirahan akong kasama ng mga taong kasinsama ng mga taga-Meshek at mga taga-Kedar. Matagal rin akong nanirahan kasama ng mga walang hilig sa kapayapaan. Ang nais ko'y kapayapaan. Ngunit kapag ako'y nagsalita tungkol sa kapayapaan, ang gusto nila'y digmaan. Salmo 121. Ang Panginoon ang aking tagapag-ingat. Tumitingin ako sa mga bundok. Saan kaya nanggagaling ang aking saklolo? Ang tulong para sa akin ay nanggagaling sa Panginoon, na gumawa ng langit at ng lupa. Hindi niya papayagan na ikaw ay mabuwal. Siyang nag-iingat sa iyo ay hindi natutulog. Pakinggan mo ito. Ang nag-iingat sa mga taga-Israel ay hindi umiidlip o natutulog. Ang Panginoon ang nag-iingat sa iyo. Siya'y kasama mo upang ikaw ay patnubayan. Hindi makakasakit sa iyo ang init ng araw o ang liwanag ng buwan kung gabi. Iingatan ka ng Panginoon sa anumang kapahamakan. Pati ang buhay mo'y kanyang iingatan. Ang Panginoon ang mag-iingat sa iyo, nasan ka man, ngayon at magpakailanman. Salmo 123. Dalangin para kahabagan. Panginoon, dumadalangin ako sa inyo na nakaupo sa inyong trono sa langit. Kung paano ang alipin ay naghihintay sa ibibigay ng kanyang amo, naghihintay din kami, Panginoon naming Diyos, na tulungan niyo at kahabagan. Maawa kayo sa amin, Panginoon, dahil labis na ang panghahamak sa amin, sobra na ang pangungutya sa amin ng mga taong Hambog at walang magawa. Salmo 124. Ang Diyos ang tagapagligtas ng kanyang mga mamamayan. Kung ang Panginoon ay hindi pumanig sa atin, ano kaya ang nangyari? Sumagot kayo mga taga-Israel. Kung ang Panginoon ay hindi pumanig sa atin, noong sinalakay tayo ng ating mga kaaway, maaaring pinatay na nila tayo dahil sa matinding galit nila sa atin. Maaaring para tayong tinangay ng baha at nalunod dahil sa malakas na agos ng tubig. Purihin ang Panginoon dahil hindi niya pinayagang lapain tayo ng ating mga kaaway na parang mababangis na hayop. Nakatakas tayo katulad ng ibong nakawala sa nasirang bitag. Ang tulong natin ay nagmula sa Panginoon na gumawa ng langit at ng lupa. Salmo 125. Ang kaligtasan ng mga mamamayan ng Diyos. Ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay tulad ng bundok ng Zion na hindi natitinag. Sa halip ay nananatili magpakailanman. Kung paano ang mga bundok ay nakapaligid sa lungsod ng Jerusalem, ang Panginoon ay nasa paligid din ng kanyang mga mamamayan magpakailanman. Ang masama ay hindi mananatiling namamahala sa lupaing para sa mga matuwid, dahil baka makagawa rin ng masama ang mga matuwid. Panginoon, gawan niyo ng mabuti ang mga taong mabuti na namumuhay ng matuwid. Ngunit parusahan niyo kasama ng masasama ang inyong mamamayan na sumusunod sa hindi wastong pamumuhay. Mapa sa iyo nawa, Israel, ang kapayapaan. Salmo 126. Dalangin para iligtas.
Nang muling ibinalik ng Panginoon sa Zion ang mga nabihag, parang ito'y panaginip lang. Kami ay nagtawanan at nag-awitan dahil sa kagalakan. At sinabi ng mga bansang hindi kumikilala sa Panginoon, gumawa ng dakilang bagay ang Panginoon sa kanila. Totoong ginawan tayo ng dakilang bagay ng Panginoon at punong-puno tayo ng kagalakan. Panginoon, muli niyo kaming paunlarin, tulad ng tuyong batis na muling nagkaroon ng tubig. Silang nagtatanim na lumuluha ay mag-aaning tuwang-tuwa. Ang umalis na lumuluha na may dalang binhi na itatanim ay babalik na masaya, na may daladalang mga ani. Psalm 127. Papuri sa kabutihan ng Diyos. Kung wala ang tulong ng Panginoon sa pagtayo ng bahay, walang kabuluhan ang pagtatayo nito. Kung wala ang pag-iingat ng Panginoon sa bayan, walang kabuluhan ang pagbabantay dito. Walang kabuluhan ang pag-iising ng maaga at pagtulog ng gabing-gabi na sa pagtatrabaho upang may makain, dahil ang Panginoon ang nagbibigay ng mga pangangailangan ng kanyang mga minamahal, kahit sila ay natutulog. Ang mga anak ay pagpapala at gantimpalang mula sa Panginoon. Ang anak na isinilang sa panahon ng kabataan ng kanyang ama ay parang pana sa kamay ng sundalo. Mapalad ang taong may maraming anak, dahil may tutulong sa kanya kapag humarap siya sa kanyang mga kaaway sa hukuman. Salmo 128. Ang gantimpala ng pagsunod sa Panginoon. Mapalad kayong may takot sa Panginoon, na namumuhay ayon sa kanyang pamamaraan. Ang inyong pinaghirapan ay magiging sapat sa inyong pangangailangan, at kayo'y magiging maunlad at maligaya. Ang inyong asawa ay magiging katulad ng ubasan sa inyong tahanan, na sagana sa bunga, at ang inyong mga anak na nakapaligid sa inyong hapagkainan ay parang mga bagong tanim na olibo. Ganito pagpapalain ang sino mang may takot sa Panginoon. Pagpalain sana kayo ng Panginoon mula sa kanyang templo. Makita sana ninyong umuunlad ang Jerusalem habang kayo'y nabubuhay. Makita sana ninyo ang inyong mga apo. Mapa sa inyo nawa, Israel, ang kapayapaan. Salmo 130. Pagtitiwala sa Panginoon sa oras ng paghihirap. Panginoon, sa labis kong paghihirap ako'y tumatawag sa inyo. Dinggin niyo po ang aking pagsusumamo. Kung inililista niyo ang aming mga kasalanan, sino kaya sa amin ang matitira sa inyong presensya? Ngunit pinapatawad niyo kami upang matuto kaming gumalang sa inyo. Panginoon, ako'y naghihintay sa inyo at umaasa sa inyong mga salita. Naghihintay ako sa inyo higit pa sa tagabantay na naghihintay na dumating ang umaga. Mga taga-Israel, magtiwala kayo sa Panginoon, dahil siya'y mapagmahal at laging handang magligtas. Siya ang magliligtas sa inyo sa lahat ng inyong mga kasalanan. Salmo 131. Dalangin may pagtitiwala. Panginoon, ako'y hindi hambog o mapagmataas. Hindi ko hinahangad ang mga bagay na napakataas na hindi ko makakayanan. Kontento na ako katulad ng batang inawat na hindi na naghahangad ng gatas ng kanyang ina. Mga taga-Israel, magtiwala kayo sa Panginoon ngayon at magpakailanman. Salmo 132. Papuri sa templo ng Diyos. Panginoon, huwag niyong kalilimutan si David at ang lahat ng paghirap na kanyang tiniis. Alalahanin niyo ang pangako niya sa inyo, Panginoon. Kayo na makapangyarihang Diyos ni Jacob. Ipinangako niya, hindi ako uuwi o mahihigaman sa aking higaan
o matulog hanggat hindi ako nakakita ng lugar na matitirhan ng Panginoon, ang makapangyarihang Diyos ni Jacob. Nang kami ay nasa Efrata, nabalitaan namin kung nasaan ang kaban ng kasunduan at natagpuan namin ito sa kapatagan ng Jaar. Sinabi namin, pumunta tayo sa tirahan ng Panginoon at sumamba tayo sa Kanya, sa harap ng Kanyang trono. Sige na po, Panginoon, pumunta na kayo sa inyong templo kasama ng kaban ng kasunduan na sa gisag ng inyong kapangyarihan. Sana'y palaging mamuhay ng matuwid ang inyong mga pari at umawit ng may kagalakan ang inyong mga tapat na mamamayan. Alang-alang kay David na inyong lingkod, huwag niyong itatakwil ang haring inyong hinirang. Nangako kayo noon kay David at ito'y tiyak na inyong tutuparin at hindi babawiin. Sinabi niyo, isa sa iyong angkan ang papilit sa iyo bilang hari. At kung ang mga hari na nagmula sa iyong angkan ay susunod sa aking kasunduan at mga turo sa kanila, ang kanilang mga anak ay maghahari rin magpakailanman. Hinangad at pinili ng Panginoon ang Zion na maging tahanan niya. Sinabi niya, ito ang aking tirahan magpakailanman. Dito ako maninirahan dahil ito ang nais ko. Bibigyan ko ang Zion ng lahat niyang pangangailangan. At kahit ang mga mamamayan niyang dukha ay bubusugin ko ng pagkain. Ililigtas ko ang kanyang mga pari. At ang kanyang tapat na mamamayan ay aawit sa kagalakan. Paghahariin ko sa Zion ang haring mula sa angkan ni David. At gagawin ko siyang parang ilawang pumapatnubay sa mga tao. Hihiyain ko ang kanyang mga kaaway, ngunit pauunlarin ko ang kaharian niya. Salmo 133. Pagsasamahang may pagkakaisa. Napakagandang tingnan ang mga mamamayan ng Diyos na namumuhay ng may pagkakaisa. Ito'y parang mamahaling langis na ibinuho sa ulo ni Aaron na dumaloy sa kanyang balbas at kwelyo ng damit. Katulad din ito ng hamog sa bundok ng Hermon na umaabot sa bundok ng Zion. At dito sa Zion ay nangako ang Panginoon na magbibigay ng pagpapala at ito'y ang buhay na walang hanggan. Salmo 134. Paanyaya para purihin ang Diyos. Purihin ang Panginoon, lahat kayong mga naglilingkod sa kanyang templo kung gabi. Itaas ninyo ang inyong mga kamay kapag mananalangin kayo sa loob ng templo at purihin ninyo ang Panginoon. Pagpalain sana kayo ng Panginoon na nasa Zion na siyang lumikha ng langit at ng lupa. Salmo 135. Awit ng papuri. Purihin ang Panginoon. Purihin ninyo siya, kayong mga lingkod niya, na naglilingkod sa templo ng Panginoon na ating Diyos. Purihin ninyo ang Panginoon, dahil siya ay mabuti. Umawit kayo ng mga papuri sa Kanya, dahil ito ay kaaya-aya. Purihin ninyo siya, dahil pinili niya ang mga mamamayan ng Israel na mga lahi ni Jacob, na maging espesyal niyang mamamayan. Alam kong ang Panginoon ay higit na dakila kaysa sa alinmang Diyos-Diyosan. Ginagawa ng Panginoon ang anumang nais niya sa langit, sa lupa, sa dagat, at sa kailaliman nito. Dinadala niya paitaas ang mga ulap mula sa malayong dako ng mundo at pinadala ang kidlat na may kasamang ulan. Inilabas din niya ang hangin mula sa kinalalagyan nito. Pinatay niya ang mga anak na panganay ng mga Ehipsyo at pati na ang mga panganay ng kanilang mga hayop. Gumawa rin siya dito ng mga himala at mga kahangahangang bagay upang parusahan ang Faraon at ang lahat niyang mga lingkod.
winasak niya ang maraming bansa at pinatay ang kanilang makapangyarihang mga hari. Katulad ni Sihon na hari ng Amoreo, haring Og ng Bashan, at ang lahat ng hari ng Kanaan. At kinuha niya ang kanilang mga lupain at ibinigay sa mga mamamayan niyang Israelita upang maging kanilang pag-aari. Panginoon, ang inyong pangalan at katanyagan ay hindi malilimutan sa lahat ng salinlahi. Dahil patutunayan niyo, Panginoon, na ang inyong lingkod ay walang kasalanan at sila'y inyong kahahabagan. Ang mga Diyos ng ibang mga bansa ay mga yari sa pilak at ginto na gawa ng tao. May mga bibig, ngunit hindi nakakapagsalita. May mga mata, ngunit hindi nakakakita. May mga tenga, ngunit hindi nakakarinig. At sila'y walang hininga. Ang mga gumawa ng Diyos-Diyosan at ang lahat ng nagtitiwala rito ay matutulad sa mga ito na walang kabuluhan. Kayong mga mamamayan ng Israel, pati kayong mga angkan ni Aaron, at ang iba pang mga angkan ni Levi, purihin ninyo ang Panginoon. Kayong mga may takot sa Panginoon, purihin ninyo siya. Purihin ninyo ang Panginoon na nasa Zion, ang bayan ng Jerusalem na kanyang tahanan. Purihin ang Panginoon. Salmo 136. Awit ng pasasalamat. Magpasalamat kayo sa Panginoon, dahil siya'y mabuti, ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Magpasalamat kayo sa Kanya na Diyos ng mga Diyos, ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Magpasalamat kayo sa Panginoon ng mga Panginoon, ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya lang ang gumagawa ng kahangahangang mga himala. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Sa pamamagitan ng kanyang karunungan, ginawa niya ang kalangitan. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Inilatag niya ang lupa sa ibabaw ng tubig. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Ginawa niya ang araw at ang buwan. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Ginawa niya ang araw upang magbigay liwanag kung araw. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Ginawa niya ang buwan at mga bituin upang magbigay liwanag kung gabi. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Pinatay niya ang mga panganay na anak ng mga Ehipsyo. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Inilabas niya ang mga taga-Israel sa Ehipto. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Inilabas niya sila sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Hinawi niya ang dagat na pula. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. At pinatawid niya sa gitna nito ang mga taga-Israel. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Ngunit nilunod niya roon ang Faraon at ang kanyang mga kawal. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Pinatnubayan niya ang kanyang mga mamamayan sa ilang. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Nilipol niya ang makapangyarihang mga hari. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Pinatay niya ang mga dakilang hari. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Pinatay niya si Sihon na hari ng Amoreo. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Pinatay din niya si Haring Og ng Bashan. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Ibinigay niya ang kanilang lupain sa kanyang mga mamamayan bilang pamana. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. At ang lupain ito'y naging pag-aari ng mga mamamayan ng Israel na kanyang mga lingkod. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Sa ating abang kalagayan, di niya tayo kinalimutan. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Iniligtas niya tayo sa ating mga kaaway. Ang pag-ibig niya'y walang hanggan. Binigyan niya
ng pagkain ng lahat niyang nilalang. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Magpasalamat tayo sa Diyos na nasa langit. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Salmo 138. Pasasalamat sa Diyos. Panginoon, magpapasalamat ako sa inyo ng buong puso. Aawit ako ng mga papuri sa inyo sa harap ng mga Diyos. Luluhod ako na nakaharap sa inyong templo at magpupuri sa inyo dahil sa inyong pag-ibig at katapatan. Dahil ipinakita nyo na kayo at ang inyong mga salita ay dakila sa lahat. Nang tumawag ako sa inyo, sinagot nyo ako. Pinalakas nyo ako sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. Magpupuri sa inyo, Panginoon, ang lahat ng hari sa buong mundo. Dahil maririnig nila ang inyong mga salita. Sila'y aawit tungkol sa inyong ginawa. Dahil dakila ang inyong kapangyarihan, Panginoon, kahit kayo dakila sa lahat, nagmamalasakit kayo sa mga aba ang kalagayan. At kahit nasa malayo ka ay nakikilala mo ang lahat ng mga hambog. Kahit na sa buhay na ito'y may mga kaguluhan, ang buhay ko'y inyong iniingatan. Pinarurusahan niyo ang aking mga kaaway. Inililigtas niyo ako sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. Tutuparin niyo, Panginoon, ang inyong mga pangako sa akin. Ang pag-ibig niyo ay walang hanggan. Huwag niyong pabayaan ang gawa ng inyong kamay. Salmo 139. Ang karunungan at kalinga ng Diyos. Panginoon, siniyasat niyo ako at kilalang kilala. Nalalaman niyo kung ako ay nakaupo o nakatayo. Kahit na kayo ay nasa malayo, nalalaman niyo ang lahat ng aking iniisip. Nakikita niyo ako habang ako'y nagpapahinga o nagtatrabaho. Ang lahat ng ginagawa ko ay nalalaman ninyo. Panginoon, hindi pa man ako nagsasalita ay alam niyo na ang aking sasabihin. Lagi ko kayong kasama at kinakalingan niyo ako sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. Ang pagkakilala niyo sa akin ay tunay na kahanga-hanga. Hindi ko kayang unawain. Paano ba ako makakaiwas sa inyong espiritu? Saan ba ako makakapunta na wala kayo? Kung pupunta ako sa langit, nandun kayo. Kung pupunta ako sa lugar ng mga patay, nandun din kayo. At kung pumunta man ako sa silangan o tumira sa pinakamalayong lugar sa kanluran, kayo ay naroon din upang ako'y inyong patnubayan at tulungan. Maaaring mapakiusapan ko ang dilim na itago ako o ang liwanag sa paligid ko na maging gabi. Kaya lang, kahit ang kadiliman ay hindi madilim sa inyo, Panginoon, at ang gabi ay parang araw. Dahil para sa inyo, pareho lang ang dilim at ang liwanag. Kilala niyo ako, dahil kayo ang lumikha sa akin. Kayo ang humugi sa akin sa sinapupunan ng aking ina. Pinupuri ko kayo dahil kahanga-hanga ang pagkakalikha niyo sa akin. Nalalaman ko na ang inyong mga gawa ay tunay na kahanga-hanga. Nakita niyo ang aking mga buto nang ako'y lihim na hugisin sa loob ng sinapupunan ng aking ina. Nakita niyo na ako, hindi pa man ako isinisilang. Ang itinakdang mga araw na ako'y mabubuhay ay nakasulat na sa aklat niyo bago pa man mangyari. O Diyos, hindi ko lubos maintindihan ang mga iniisip niyo. Ito'y tunay na napakarami. Kung bibilangin ko ito, mas marami pa kaysa sa buhangin. Sa aking paggising, ako'y nasa inyo pa rin. O Diyos, patayin niyo sana ang masasama. Lumayo sana sa akin ang mga mamamatay tao. Nagsasalita sila ng masama laban sa inyo. Binabanggit nila ang inyong pangalan sa walang kabuluhan. Panginoon,
Kinamumuhian ko ang mga namumuhi sa inyo. Kinasusuklaman ko ang mga kumakalaban sa inyo. Labis ko silang kinamumuhian. Ibinibilang ko silang mga kaaway. O Diyos, siyasatin niyo ako upang malaman niyo ang nasa puso ko. Subukin niyo ako at alamin ang aking mga iniisip. Tingnan niyo kung ako ay may masamang pag-uugali at patnubayan niyo ako sa daang dapat kong tahakin magpakailanman. Salmo 140, Panalangin para ingatan ng Diyos. Panginoon, iligtas niyo ako sa mga taong masama at malupit. Nagpaplano sila ng masama at palaging pinag-aaway ang mga tao. Ang kanilang mga dila ay parang mga makamandag na ahas, at ang kanilang mga salita ay makakalaso na parang kamandag ng ahas. Panginoon, ingatan niyo ako sa masasama at malulupit na mga taong nagpaplanong ako'y ipahamak. Ang mga hambog ay naglagay ng mga bitag para sa akin. Naglagay sila ng lambat sa aking dinadaanan upang ako ay hulihin. Panginoon, kayo ang aking Diyos. Dinggin niyo, Panginoon, ang pagsamo ko sa inyo. Panginoong Diyos, kayo ang aking makapangyarihang tagapagligtas. Iniingatan niyo ako sa panahon ng digmaan. Panginoon, huwag niyong ipagkaloob sa masama ang kanilang mga hinahangad. Huwag niyong payagang sila'y magtagumpay sa kanilang mga plano. Baka sila'y magmalaki. Sana ang masasamang plano ng aking mga kaaway na nakapaligid sa akin ay mangyari sa kanila. Bagsakan sana sila ng mga nagniningas na baga at ihulog sana sila sa hukay nang hindi na sila makabangon pa. Madali sanang mawala sa lupa ang mga taong nagpaparatang ng mali laban sa kanilang kapwa. Dumating sana ang salot sa mga taong malupit upang lipulin sila. Panginoon, alam kong iniingatan niyo ang karapatan ng mga dukha at binibigyan niyo ng katarungan ang mga nangangailangan. Tiyak na pupurihin kayo ng mga matuwid at sa piling niyo sila'y mananahan. Salmo 141, Panalangin para ilayo sa kasamaan. Panginoon, tumatawag ako sa inyo. Agad niyo akong tulungan. Dinggin niyo ang panawagan ko sa inyo. Tanggapin niyo sana ang dalangin ko bilang insenso, ang pagtataas ko ng aking mga kamay bilang handog panggabi. Panginoon, tulungan niyo akong huwag makapagsalita ng masama. Ilayo niyo ako sa gawaing masama at sa mga taong gumagawa nito. Ilayo niyo rin ako sa kanilang mga handaan upang huwag makisalo. Tatanggapin ko ang parusa at pagsaway ng taong matuwid dahil ginagawa nila ito na may pag-ibig at pagmamalasakit sa akin. Ito'y parang langis sa aking ulo. Pero sa masasamang tao, ang lagi kong panalangin ay laban sa kanilang masasamang gawain. Kapag itinapon ang kanilang mga pinuno sa mabatong bangin, maniniwala silang totoo ang mga sinasabi ko. Sasabihin nila, kakalat sa libingan ang mga buto natin katulad ng mga bato na naglalabasan at kumakalat kapag inaararo ang lupa. Panginoong Diyos, ako'y lumalapit sa inyo. Inihiling ko sa inyo na ingatan niyo ako. Huwag niyong hayaang ako'y mamatay. Ilayo niyo ako mula sa mga bitag na inilaan sa akin ng masasamang tao. Sila sana ang mahulog sa sarili nilang bitag, habang ako naman ay makakaiwas doon. Salmo 142, Panalangin para iligtas ng Diyos. Tumawag ako ng malakas sa inyo, Panginoon. Nananalangin ako na kaawaan niyo ako. Sinasabi ko sa inyo ang aking mga hinaing at mga suliranin. Kapag ako'y nawawalan na ng pag-asa, kayo ay nariyan na nagbabantay kung ano ang nangyayari sa akin. Ang aking mga kaaway ay naglagay ng bitag sa aking dinadaanan.
Tingnan niyo ang aking paligid. Walang sino mang tumutulong sa akin. Walang sino mang nangangalaga at nagmamalasakit sa akin. Kaya, tumawag ako sa inyo, Panginoon. Sinabi ko, kayo ang aking kanlungan. Kayo lang ang kailangan ko rito sa mundo. Pakinggan niyo ang paghingi ko ng tulong dahil wala na akong magawa. Iligtas niyo ako sa mga umuusig sa akin dahil sila'y mas malakas sa akin. Palayain niyo ako sa bilangguang ito upang ako'y makapagpuri sa inyo at ang mga matuwid ay magtitipon sa paligid ko dahil sa kabutihan niyo sa akin, Panginoon. Salmo 143. Panalangin sa oras ng kahirapan. Panginoon, dinggin niyo ang aking panalangin. Dinggin niyo ang aking pagsusumamo. Tulungan niyo ako dahil kayo ay matuwid at tapat. Huwag niyong hatulan ang inyong lingkod dahil walang sino mang matuwid sa inyong harapan. Tinugis ako ng aking mga kaaway. Tinalo ako at inilagay sa madilim na binangguan. Tulad ako ng isang taong matagal nang patay. Kaya nawala na ako ng pag-asa at punong-puno ng takot ang puso ko. Naalala ko ang inyong mga ginawa noong una. Pinagbulay-bulayan ko ang lahat ng inyong ginawa. Itinaas ko ang aking mga kamay sa inyo at nanalangin. Kinauuhawan ko kayo tulad ng tuyong lupa na uhaw sa tubig. Panginoon, agad niyo akong sagutin, nawawala na ako ng pag-asa. Huwag niyo akong layuan, baka ako'y mamatay. Bawat umaga, ipaalala niyo sa akin ang inyong pag-ibig. Dahil sa inyo ako nagtitiwala. Ipakita niyo sa akin ang tamang daan na dapat kong daanan. Dahil sa inyo ako nananalangin. Panginoon, iligtas niyo ako sa aking mga kaaway. Dahil sa inyo ako humihingi ng kalinga. Turuan niyo akong sundin ang inyong kalooban. Dahil kayo ang aking Diyos. Pantubayan sana ako ng inyong butihing espiritu sa landas na walang kapahamakan. Iligtas niyo ako, Panginoon, upang kayo ay maparangalan. Dahil kayo ay matuwid, iligtas niyo ako sa kaguluhan, alang-alang sa pag-ibig niyo sa akin na inyong lingkod. Lipulin niyo ang aking mga kaaway. Salmo 144. Pasasalamat ng hari sa Diyos dahil sa tagumpay. Purihin ang Panginoon na aking batong kanlungan. Siya na nagsasanay sa akin sa pakikipaglaban. Siya ang aking Diyos na mapagmahal at matibay na kanlungan. Siya ang kumakanlong sa akin kaya sa kanya ako humihingi ng kalinga. Ipinasakop niya sa akin ang mga bansa. Panginoon, ano ba ang tao para pagmalasakitan niyo? Tao lang naman siya. Bakit niyo siya iniisip? Ang tulad niya ay simoy ng hanging dumadaan, at ang kanyang mga araw ay parang anino na mabilis mawala. Panginoon, buksan niyo ang langit at bumaba kayo. Hipuin niyo ang mga bundok upang magsiusok. Gamitin niyong parang pana ang mga kidlat upang magsitakas at mangalat ang aking mga kaaway. Mula sa langit, abutin niyo ako at iligtas sa kapangyarihan ng aking mga kaaway na mula sa ibang bansa na parang malakas na agos ng tubig. Sila'y mga sinungaling, sumusumpa silang magsasabi ng katotohanan, ngunit sila'y nagsisinungaling. O Diyos, aawitan kita ng bagong awit na sinasabayan ng alpa. Kayo ang nagbigay ng tagumpay sa mga hari at nagligtas sa inyong lingkod na si David mula sa kamatayan. Iligtas niyo ako sa kapangyarihan ng mga dayuhang kaaway na hindi nagsasabi ng totoo. Sila'y sumusumpang magsasabi ng katotohanan ngunit sila'y nagsisinungaling. Sana habang bata pa ang aming mga anak na lalaki ay maging katulad sila ng tanim na tumutubong matibay. At sana ang aming mga anak na babae ay maging tulad ng nagkagandang haligi ng palasyo. Sana'y mapuno ng lahat ng uri ng ani ang aming mga bodega. Dumami sana ng libo-libo ang aming mga tupa sa pastulan. At dumami rin sana ang maikargang produkto ng aming mga baka.
Hindi na sana kami salakayin at bihagi ng mga kaaway. Wala na rin sanang iyakan sa aming mga lansangan dahil sa kalungkutan. Mapalad ang mga taong ganito ang kalagayan. Mapalad ang mga taong ang Diyos, ang kanilang Panginoon. Salmo 145, awit ng pagpupuri. Ako ay magpupuri sa inyo, aking Diyos at Hari. Pupurihin ko kayo magpakailanman. Pupurihin ko kayo araw-araw at ito'y gagawin ko magpakailanman. Panginoon, kayo'y makapangyarihan at karapat-dapat na purihin. Ang inyong kadakilaan ay hindi kayang unawain. Ang bawat salinlahi ay magsasabi sa susunod na salinlahi ng tungkol sa inyong makapangyarihang gawa. Pagbubulay-bulayan ko ang inyong kadakilaan at kapangyarihan at ang inyong kahangahangang mga gawa. Ipamamalita ng mga tao ang inyong kapangyarihan at kahangahangang mga gawa at ipamamalita ko rin ang inyong kadakilaan. Ipamamalita nila ang katanyagan ng inyong kabutihan at aawit sila ng may kagalakan tungkol sa inyong katwiran. Panginoon, kayo'y mahabagin at matulungin, hindi madaling magalit at sagana sa pagmamahal. Panginoon, mabuti kayo sa lahat. Nagmamalasakit kayo sa lahat ng inyong nilikha. Pasasalamatan kayo, Panginoon, ng lahat ng inyong nilikha. Pupurihin kayo ng inyong mga tapat na mamamayan. Ipamamalita nila ang inyong kapangyarihan at ang kadakilaan ng inyong paghahari, upang malaman ng lahat ang inyong dakilang mga gawa at ang kadakilaan ng inyong paghahari. Ang inyong paghahari ay magpakailanman. Panginoon, tapat kayo sa inyong mga pangako at mapagmahal kayo sa lahat ng inyong nilikha. Tinutulungan niyo ang mga dumaranas ng kahirapan at pinalalakas ang mga nanghihina. Ang lahat ng nilalang na may buhay ay umaasa sa inyo at binibigyan niyo sila ng pagkain sa panahong kailangan nila. Sapat ang inyong ibinibigay at sila'y lubos na nasisiyahan. Panginoon, matuwid kayo sa lahat ng inyong pamamaraan at matapat sa lahat ng inyong ginagawa. Kayo'y malapit sa lahat ng tapat na tumatawag sa inyo. Ibinibigay niyo ang nais ng mga taong may takot sa inyo. Pinapakinggan niyo ang kanilang mga daing at inililigtas niyo sila. Binabantayan niyo ang mga umiibig sa inyo, ngunit ang masasama ay lilipulin ninyo. Pupurihin ko kayo, Panginoon. Ang lahat ng nilikha ay magpupuri sa inyo, magpakailanman. Salmo 146. Papuri sa Diyos na tagapagligtas. Purihin ang Panginoon. Karapat-dapat na purihin ang Panginoon. Buong buhay akong magpupuri sa Panginoon. Awitan ko ang aking Diyos ng mga papuri habang ako'y nabubuhay. Huwag kayong magtiwala sa mga makapangyarihang tao o kanino man dahil sila'y hindi makapagliligtas. Kapag sila'y namatay, babalik sila sa lupa at ang kanilang mga binabalak ay mawawalang lahat. Mapalad ang tao na ang tulong ay nagmumula sa Diyos ni Jacob at ang kanyang pag-asa ay sa Panginoon na kanyang Diyos, na siyang gumawa ng langit at lupa, ng dagat at ng lahat ng narito. Mananatiling tapat ang Panginoon, magpakailanman. Binibigyan niya ng katarungan ang mga inaapi at binibigyan ng pagkain ang mga nagugutom. Pinalalaya ng Panginoon ang mga bilanggo. Pinagagaling niya ang mga bulag para makakita. Pinalalakas ang mga nanghihina. At ang mga matuwid ay minamahal niya. Iniingatan niya ang mga dayuhan. Tinutulungan ang mga ulila at mga biyuda. Ngunit hinahadlangan niya ang mga kagustuhan ng masasama. Mga taga-Zion, ang Panginoon na inyong Diyos ay maghahari magpakailanman. Purihin ang Panginoon. Salmo 147. Papuri sa Diyos na makapangyarihan. Purihin ang Panginoon. Napakabuting umawit ng pagpupuri sa ating Diyos.
Napakabuti at nararapat lang na siya ay purihin. Itinatayong muli ng Panginoon ang Jerusalem at muli niyang tinitipon ang mga nabihag na Israelita. Pinagagaling niya ang mga pusong nabigo at ginagamot ang kanilang mga sugat. Ang bilang ng mga bituin ay kanyang nalalaman at ang bawat isa ay binigyan niya ng pangalan. Makapangyarihan ang ating Panginoon. Ang kanyang karunungan ay walang hangganan. Tinutulungan ng Panginoon ang mga inaapi, ngunit nililipol niya ng lubos ang masasama. Umawit kayo ng pasasalamat sa Panginoon. Tumugtog kayo ng alpa para sa ating Diyos. Pinupuno niya ng mga ulap ang kalawakan at pinaulanan niya ang mundo at pinatutubo ang mga damo sa kabundukan. Binibigyan niya ng pagkain ang mga hayop at ang mga inakay na uwak kapag dumadaing ang mga ito. Hindi siya nalulugod sa lakas ng mga kabayo o sa kagitingan ng mga kawal. Ang Panginoon ay nalulugod sa mga may takot sa Kanya at nagtitiwala sa Kanyang pag-ibig. Purihin ninyo ang Panginoon na inyong Diyos, kayong mga naninirahan sa Zion, ang bayan ng Jerusalem. Dahil pinatitibay niya ang pintuan ng inyong bayan at kayo'y kanyang pinagpapala. Binibigyan niya ng kapayapaan ang inyong lugar at binubusog niya kayo ng pinakamabuting trigo. Inuutusan niya ang mundo at agad naman itong sumusunod. Inilatag niya sa lupa ang niebe na parang mga puting kumot at ikinakalat na parang abo. Nagpapadala siya ng ulan na yelo na parang maliliit na bato. Kahit sino ay walang makatagal sa lamig nito. Sa kanyang utos, ang yelo ay natutunaw. Pinaiihip niya ang hangin at ang yelo ay nagiging tubig na umaagos. Ipinahayag niya ang kanyang mga salita, mga tuntunin at mga utos sa mga taga-Israel na lahi ni Jacob. Hindi niya ito ginawa sa ibang mga bansa. Hindi nila alam ang kanyang mga utos. Purihin ang Panginoon. Salmo 148. Panawagan sa lahat para purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon. Kayong mga nasa langit, purihin ninyo siya. Kayong lahat na kanyang anghel na hukbo niya sa langit. Purihin ninyo siya, araw, buwan at mga bituin. Purihin ninyo siya, pinakamataas na langit at tubig sa kalawakan. Lahat ng nilalang ay magpuri sa Panginoon. Sa kanyang utos silang lahat ay nalikha. Inilagay niya sila sa kanilang kinalalagyan at mananatili roon magpakailanman, ayon sa kanyang utos sa kanila. Purihin ang Panginoon, kayong nasa mundo, malalaking hayop sa karagatan at lahat ng nasa kailaliman ng dagat, mga kidlat at ulan na yelo, niebe, mga ulap at malalakas na hangin na sumusunod sa kanyang utos, mga bundok, mga burol, mga punong kahoy na namumunga o hindi, lahat ng mga hayop maamo o mailap, mga hayop na gumagapang at lumilipad. Purihin ninyo ang Panginoon, kayong mga hari, mga pinuno, mga tagapamahala at lahat ng tao sa mundo, mga kabataan, matatanda at mga bata. Lahat ay magpuri sa Panginoon dahil siya'y dakila sa lahat at ang kanyang kapangyarihan ay higit pa sa lahat ng nasa langit at lupa. Pinalalakas niya at pinararangalan ang kanyang mga tapat na mamamayan, ang Israel na kanyang pinakamamahal. Purihin ang Panginoon. Salmo 149. Awit ng pagpupuri. Purihin ang Panginoon. Umawit kayo ng bagong awit sa Panginoon. Purihin niyo siya sa pagtitipon ng kanyang tapat na mga mamamayan. Magalak ang mga taga-Israel sa kanilang manlilikha. Magalak ang mga taga-Zion sa kanilang hari. Magpuri sila sa kanya sa pamamagitan ng pagsasayaw. At tumugtog sila ng tamburin at alpa sa pagpupuri sa kanya. Dahil ang Panginoon ay nalulugod sa kanyang mga mamamayan.
Pinararangalan niya ang mga mapagpakumbaba sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng tagumpay. Magalak ang mga tapat sa Diyos dahil sa kanilang tagumpay. Umawit sila sa tuwa kahit sa kanilang mga higaan. Sumigaw sila ng pagpupuri sa Diyos habang hawak ang matalim na espada para maghiganti at magparusa sa mamamayan ng mga bansa, para ikadena ang kanilang mga hari at mga pinuno at parusahan sila ayon sa utos ng Diyos. Ito'y para sa kapurihan ng mga tapat na mamamayan ng Diyos. Purihin ang Panginoon. Salmo 150. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Purihin ninyo ang Diyos sa kanyang templo. Purihin niyo siya sa langit, ang kanyang matibay na tirahan. Purihin niyo siya dahil sa kanyang dakilang mga ginagawa. Purihin niyo siya dahil sa kanyang kapangyarihang walang kapantay. Purihin niyo siya sa pamamagitan ng pagpapatunog ng mga trumpeta. Purihin niyo siya sa pamamagitan ng mga alpa at lira. Purihin niyo siya sa pamamagitan ng mga tamborin at mga sayaw. Purihin niyo siya sa pamamagitan ng mga instrumentong may kwerdas at mga plauta. Purihin niyo siya sa pamamagitan ng mga matutunog na mga pompyang. Ang lahat ng may buhay ay magpuri sa Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon.